Nasa agenda sa unang araw ng debates, ang pondo para sa Budget Department, MMDA, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, and the RRMC at iba pa. Pero napag-usapan din ang laki ng kabuuang utang ng bansa na kinwestiyon ni Sen. Risa Ontiveros. Ang sagot ni Senate Finance Committee Chairperson Grace Poe, 26 trillion uh, is the size of our economy currently. Our debt is about 15 trillion. In 2028, the size of our economy will have doubled. I uh, will almost have doubled, but, but about 37 trillion, and our debt will be 21 trillion. So the debt is actually uh, actually grew from 15 trillion, but the debt to GDP ratio will, oh, no. will go down. dagdag nipo, maingat sila sa pagbawa sa paggastos. Ang strategiya raw ay isulong ang paglago ng ekonomiya. If we endeavor to to decrease spending immediately, this will also uh, growth will suffer. It will affect our economy. So what what we're trying to do is gradually we are decreasing our debt and our uh, deficit. And uh, in that way, we are still doing alongside with it simultaneously mm -hmm. uh, factors and investments that will help growth. Inaasahang bababa ang debt to GDP ratio mula sa kasalukuyang 5.6% sa 3.7% sa 2028. Napag-usapan din ng TRO ng Korte Suprema laban sa paglipat ng 30 billion pesos na pondo ng PhilHealth papuntang National Treasury. Napatanong si Ontiveros tungkol sa implikasyon nito sa ibang gastusin sana na panggagamitan nitong pera sa labas ng PhilHealth. For now, it's from the standby appropriations. May bahagi pang unprogrammed. Pero uh, meron. Tawag nito. Pero So Sa standby appropriations sa, sa unprogrammed, pupunin yung gastusin. Paano po ba ito? Kung pagkakaroon man ng pagkakataon na may pangangailangan tayo, Uh, dalagpas doon, doon magkakaroon ng implikasyon sa sa ngayon, ito naman po yung mga ibang obligasyon natin na hindi nga um, na dahil nga dito sa desisyon ng Korte Suprema ay magkakaroon ng konting adjustments pero yung mga kailangan namang pondohan ay napondohan na. Ayon kayo po, karamihan na mga hindi mapopondohan ng proyekto dahil sa TRO ay maaaring mabigyan ng ibang budget sa susunod na taon at posibleng maantala lang ang implementasyon ng isang taon. Tungkol naman sa budget ng Office of the Vice President, adopted na ng Senado ang pagtapiyas ng House of Representatives dito. Higit ka kalahati ang nabawa sa pondo ng OVP na naging 733 million pesos na lamang mula higit 2 billion pesos. Sabi ni Senator Grace po, ilang beses nilang kinontak ang OVP para makakuha ng dokumento, ngunit hindi sila nakapagsumite kahapon. Para sa agenda, Agatha Gregorio, PNC.